Good morning sa ating lahat. So, good morning sa aking mga 15 subscribers na aking YouTube and sa aking mga Facebook followers sa aking page. Good morning sa ating lahat. Good morning din sa mga laging nagla-like o yung mga na-inspire sa akin mga garden tips or videos. So, now, I will give also some basic tips on the issue of lockdown or isolation. Ayan, isolated tayo sa bahay ngayon. Marami sa atin ang required to stay at home. Marami rin, some of us, especially kami, na nasa construction industry, in some of the industry also are open, trabaho, and let's pray one another and hope for the best na malampasan natin lahat. So, dito ako ngayon sa aking backyard garden. Okay, so now naka-stay at home tayo. Let's talk about ano ba yung hazard pagka nag-stay tayo at home. Ano ba yung risk? Hazard is tawag nito, yung nakaka-harm sa atin, yung pwedeng maka-harm sa atin, harmful sa atin. At ano ba yung risk after nun? So, let's talk about yung health natin. Okay? Yung health natin at risk pag nasa bahay lang tayo. Why? Because tayo, pag nasa bahay tayo, which is it's very, very normal sa ating lahat tayo affected nito, is that takaw tingin, pwede tayong matukso sa mga pagkain na meron tayo sa bahay, ganyan. Tukso na ayaw na natin gumalaw, but na pwedeng maging at risk yung health natin. First is pwede tayong mag-gain ng weight, which is very normal pagka wala tayong movement, tapos kain lang tayo dito, kain tayo ng breakfast, kain tayo ng lunch, kain tayo ng dinner, which is good, yes. Pero dahil nga isolated tayo, wala tayong exercise, wala tayong movement masyado, and most of the children now are only playing their mobiles, like that. So, bibigyan ko kayo ng konting tips according or based on my own experience, based on my daily routine. So, tuwing umaga, sabihin na natin isolated, kunwari ako, isolated ako or stay at home. So, first in the morning, nagising ako mga 4 o'clock o 4:30, parang body clock na siya. Kahit naka-alarm ako is nagigising ako talaga before mag-alarm yung aking cellphone. Now, nagising sa umaga, syempre, we should thank the Lord. We should, I am a Catholic, so I sign the cross, and thank the Lord for all the blessings, for taking good care of my family, for giving me lots of blessings every day, and especially yung strength ng katawan natin, strength ng ating puso, ng ating isip, yung pananampalataya natin, and reading the Bible, like that. So, if you want to wake up early, you should sleep also early. As early as 8 o'clock or 9 o'clock in the evening, tulog na ako. Gising ko, punta ako sa garden, kape. Kape is life. Now, ano ba yung pwede natin gawin sa bahay aside from playing the gadgets like that, watching TV, listening radios like that? First thing what you need to do is avoid listening, reading any negative headlines and negative news, or even positive news sometimes we don't know how to take it in a positive perspective. Magkakaiba tayo ng opinion, magkakaiba tayo ng pananaw sa buhay. Now, madaming pwedeng gawin. Okay? Instead na mag-mobile ka lang, ba't hindi kayo mag-zumba? It's time for you to do galaw-galaw sa bahay. Okay, di ba? Ang daming pwedeng gawin. Pwede kayong magsasayaw sa bahay, kahit sabihin natin kaliwa parehas yung mga paa natin, di ba? It's time for you. Ito yung magandang banding sa atin na pwede tayong mag-zumba. Yan. Total, may mga gadgets naman tayo. Yan, zumba-zumba tayo para kahit paano, doon yung movement. Ang dami nating pwedeng maging benefits sa pag-gagalaw-galaw natin, di ba? Which is required na tayo yung steps na natin, dapat 10,000 daily. So, paano natin may meet yung
yung standard na yun, kung wala tayo at nasa-isolated tayo sa bahay. Diba? So marami tayong pwedeng gawin. Sobrang dami natin pwedeng gawin. Ngayon, pwede kayong mag-push up. Ayan, pwede kayong mag sit-ups. Ayan. Pwede kayong maglinis lagi. Ayan. Alam niyo ba ang paglilinis sa bahay is malaking tulong. Ayan. Huwag niyong pwersahin yung mga bata maglinis. Alam niyo ang tinuro sa akin ng lola ko nung maliit ako. Madami silang mga excuses. They don't force us to wash our dishes before. Lagi din sinasabi, pagka maghuhugas ka, okay, mas maganda yan kasi nakatayo ka, yung pagkain mo bababa. Yan. Bigyan nyo ng mas magandang explanation, wag yung pwersahin yung mga bata. They will understand soon kung paano, ano ba ibig sabihin, ano ba yung values ng paghuhugas, ano ba yung values ng paglilinis, ganyan. Hindi pwedeng puro sigaw natin dito sa mga bata, ganyan, maglinis ka, ganito, ganyan, bla bla bla. No, it's not about that, but it's about teaching them the values, teaching them that it is for them, not for us. Okay, so yun, pwedeng gawin, Zumba, maglinis ng bahay, and iwasan nyo muna yung mga carbo. This time for you to eat the vegetables. Hanggat maaari, kung mayroong mga available sa mga lugar ninyo ng mga gulayan, malunggay. Alam niyo bang, ito yung mga gulay na walang mga chemical or walang mga fertilizers. They don't really need fertilizers. I will give you some 5 vegetables, indigenous vegetables sa Pilipinas. Una, malunggay. Malunggay has lots of benefits if you will check in Google. Pangalawa, kamote, talbos ng kamote. Wow, it's one of the best lunch, talbos ng kamote with calamansi and pugbuok. Pangatlo, saluyot. Saluyot is one of the vegetable that helps our digestive system. Yan. Pangapat, talbos ng sili. Talbos ng sili is sinasabi nila kung yung sili ay nakaka-almoranas. Yung talbos ng sili is malaking tulong para pagalingin yung almoranas. Okay. Panglima is yung pulitis. Pulitis or wild spinach. Wild spinach, especially in Nueva Ecija or especially in the what's this, in the parang or in the farm. Napakadami niyan. You don't really need to give them nutrients, fertilizers or whatsoever. They will survive and they can live even without anything. Only water. Tubig lang, masaya na sila. Especially yung malunggay, kahit nga dito sa Middle East, kahit dito sa Qatar, buhay na buhay ang malunggay. Okay, so yan yung mga vegetables sa Pilipinas na pwede natin kainin. Okay? So, yung mga natin, yung mga pagkain natin na in-stock natin na sinabi sa atin ng gobyerno natin, ng mga authority natin na mag-stock ng konting pagkain hanggat maaari. Okay? Kung mayroon naman tayong kakilala, walang-wala talaga. As in, kapos na kapos. Baka naman pwede natin ibigay kahit mga 20% ng pinamili natin, ganyan, bigyan natin sila ng kahit paano, then explain to them, and please do gardening. Ito yung malaking tulong yung pag-garden natin sa dalawang punto. Okay, unang punto, you eat healthy foods. You eat dark green vegetables are very healthy. Packed of nutrients. Yan. Packed of lots of nutrients, especially to boost our immune system. Pangalawa, we will reduce the spending. You don't need to go outside to buy. Diba? So, bibigyan ko kayo ng mga tips kung ano ba yung pwede nyong itanim sa backyard ninyo or sa mga paso, ganyan. That doesn't mean that you stay at home. You stay at home inside, then you lock your door. No. Baka naman meron kayong space sa labas. Magpahangin din naman kayo, magpa-araw din kayo. Diba? Do some basic gardening. So, it's very important for us to know na staying at home is good for us to avoid the spreading of the virus o pwede tayong mahawa. Okay? Pero tignan din natin, ano ba yung risk? Diba? Ano ba yung pwedeng maging at risk tayo kapag hindi tayo, wala tayong ginagawa for the whole month. Diba? Obesity yan. Baka nga yung weight mo skyrocket yung pagtaas ng natin, ng ating timbang. Diba?
blood pressure natin, pwedeng maging stress, ganyan. So madaming pwedeng mga risk pagka hindi tayo gumagalaw. Kaya pwede kayong magbulis-bulis sa labas, ganyan. What the authority giving us an instruction is social distancing. Pero kung nasa bahay naman kayo at fully equipped naman kayo at hygiene naman kayo ng maayos, naliligo ng maayos, naglilinis ng bahay, you will use some chemicals like Clorox, ganyan, yung disinfectant, ganyan, yung mga powder na Clorox sa Pilipinas, ganyan, pwede yung gamitin para manlinis, to disinfect your floor, disinfect the walls, disinfect everything. Yan. So wala na kayong kailangan kabahalan. Put all worries to God. Kasi ginawa na natin lahat eh, di ba? And God will do the rest. So yun, do some basic gardening. So yun lang din yung pakiusap ko sa mga, kung merong mga nakakarinig and ng mga authority. Aside from requesting or asking your constituent to stay at home, turuan din natin sila ano ba yung basic na pwede nilang gawin. Diba? Na wag naman nilang iasa lahat sa authority. Wag naman nilang iasa lahat sa inyo kasi hindi nyo kakayanin. So, it's a two-way action. Action of the constituents and action of the authority. Diba? And combine, lahat yan, you can fight. Diba? Magiging strong tayo. Mas magiging, yan, masagman ang buong, society natin. And share inspirational. Talk to your children. Teach them. Allow them to read the books, especially Bible. Teach them to pray, teach them to pray the rosary if you are Catholic. If you are not Catholic, then you just do the normal routine of your faith. And so maraming pwedeng gawin. Huwag nating i-stuck yung sarili natin sa isang bagay na pwede nating ikapahamak din, okay? So ganun lang yung basic routine na ginagawa ko everyday. Yan, didilig ako. Ito yung tubig, yan. Didilig ako, tapos yan, pagkatapos ko ng video, wawalis ako dito sa paligid. Then after that, hygiene, maliligo, toothbrush, mouthwash, ayan. At maaari, magugas lagi, especially kami na nasa trabaho. So sobrang hindi namin kaya yung sinasabing social distancing, but we tried our very best to put some additional precautions, additional prevention control, ganyan, mga preventive controls namin like administrative, ganyan, lahat ng mga controls na pwede namin gawin sa trabaho, ginagawa namin. We increase our hygiene, we increase our materials, we increase everything para lang ligtas yung bawat tao. So yun nga, sabi ko kanina, ginawa natin lahat. And God will do the rest. So yun lang, basic sa bahay natin. Mag-zumba kayo, mag-exercise, magbuluntag kayo sa bahay ninyo pagising nyo ng umaga. Please keep your cellphone off, and sa mga bata especially, turuan nyo sila sa mga bagay na mas valuable, diba? Ipaliwanag nyo sa kanila na mas maraming importante. Or else, isa pa sa pwede kong ibigay sa inyo is yung minimalism. Yan. Bawasan nyo yung mga materyales sa gamit, yung mga materyales sa loob ng bahay nyo, mga gamit sa bahay nyo na hindi na kailangan, ilabas nyo na. Diba? Ipamigay nyo kung kailangan, kung pwede pang magamit. Diba? It's time for us to work hand in hand. Diba? It's time for us to do a bayanihan. This is not the right time for us to be to show or being selfish. This is not the right time for this. God is asking us in this situation, and kung nandiyan na yung sitwasyon, what we need to do is to step forward, step up. And so yun lang, and 15 minutes, almost 15 minutes ang aking video. I hope that everyone is get some basic tips sa ating video. And kung mas may hingin sana ako na if you are kung nagugustuhan niyo yung mga video na ginagawa ko about gardening, about tips, and ito yung tips number 19 ko. Share nyo, subscribe on my YouTube channel, and follow my page, and pwede rin kayo mag-request ano ba yung pwede kong gawin, pwede bang tips, ganyan. You can ask me, you can send me message, private message on my Facebook account, and
or private message sa aking Facebook page and para sa ibang mga tips. So, yun lang for today, and may God be praised, and keep safe, stay at home hanggat maaari, and sa mga nagtatrabaho naman, I know God is protecting us. It's not our choice. So, kailangan tayo ng bayan. We are part of the what's this volunteerism. So, yun lang, at magandang umaga. Today is March 23. It's 6 o'clock in the morning. So, tapusin tayo pagkakapit. Yun lang po. Maraming salamat.